Push record. Hi guys! Good morning! So today, dumating na yung order ko galing sa Amazon. Alam ko kung ano naman ito dahil kaka-order ko lang sa kanya actually 2 days ago. Right? We ordered, actually si Marta umorder para sa akin 2 days ago. So alam ko kung ano ito. Actually ito ay isang Christmas lights. So alam ko kung ano yung itsura niya. Normally kasi guys, hindi talaga ako mo order online kasi gusto ko pag bumili ako ng isang bagay, nakikita ko siya. Kasi nadala na ako, nag-order ako before ng damit. Then maganda siya sa pictures, but pagdating niya rito, hindi ko siya gusto guys. So ayoko na yung mangyari. So pagdating sa damit, hindi ako order online. But this time, dahil gamit siya sa bahay, titingnan ko kung okay siya. Tinry ko lang naman kung magugustuhan ko. So tara guys, sama-sama natin buksan tong box para makita natin kung ano ba itsura niya. So let's see. It's a big box, right? It's too big. Laki-laki ng box, maliit lang ito guys. Bakit? Laki-laki ng box nila. See? Of course, yung kanilang mga pa-plastic dyan. Yan. Yan. Ito lang naman siya guys. See? Yan yan. See, yan yung in-order ko. Made in China. Is 5-pointed star. See? Ito siya guys. So, yeah. Tingnan natin. Kung ano ang itsura niya. Okay. So, ito siya. Oo. Have to be careful. So, I think, ito siya. Ito siya, guys. So, may control siya dyan. I think this is it. Yep. Control, on and off. Switch button. Ito yung kanyang pinaka-plug. And, that's it. I don't see anything here. So, mamaya, guys, i-install ko siya. Inahang kasi ito sa bintana. So, mamaya, install ko siya. Then, ipapakita ko sa inyo kung ano magiging itsura niya. So, hindi ko din alam. Ang alam ko lang, hanging siya. Hanging lights. So, may mga pa-star siya dyan. May malaking star. May maliit na star. Tapos, may mga lights. So, mamaya, ihahang ko siya. Sabi ko nga. Then, ipapakita ko sa inyo siya, guys, kung anong itsura niya. So, hopefully, maganda siya. At lahat ng bulbs ay mag-work. So, anyway, that's for now. So later, papakita ko sa inyo kung ano magiging itsura niya. It says don't untangle anything until you plug it in. Oh, really? Because they want it, if it doesn't work and you need to, you send it back like that. Oh, okay. Window pala guys. Kailangan taste. Oh, let's see. Tingnan natin. Sasaksak ko siya. Tingnan natin kung ano magiging itsura niya. Let's see. Guys. May tayong plug dito. Can see me, right? Okay, can you move the camera mo? So, i-plug natin guys. Tingnan natin kung ano magiging itsura niya. Ta-da! That's it. It's working. Check all of them. Make sure they're all working. Yeah, it looks like it's all working. Okay. Sun is working. This one is working. Looks good. Yeah. Looks nice. Looks like everything is working. Ta-da! So, mamaya, iyahang natin siya. Then, papakita ko sa inyo guys kung anong kalalabasan niya. Alright. Looks okay. So, How's the on and off button work? I don't know which one. This one? I think Oh, what that's. is this one? Huh? I don't know. Try it. Oh, wow. I like shoot. that. That is nice. Nice. Yeah. Look at that, guys. I don't expect that. I thought there's no blinker. Hold it up. It's all. Yeah. Yeah. No, I cannot. It's too short. Oh, I have to log out. All right. Wait. It's all right. No, I can do this way. Actually, I thought it's just one control only, guys. I don't even expect it's gonna be like that. I don't expect that. Actually, I thought it's just one. Nagbabago-bago pala siya. O, tapos, iba-iba eh. Marami siyang control. Okay, number 2, stop. Number 3, oh, cool. Iba-iba yung settings niya, guys. Is there a number 4? 4, Oh, I don't. 5, What's the difference? oh, yun lang. Some are lighting, isa lang. And then numbers 8,
Off. Oh, Just the just little. start. 7. Oh, wow. Oh, that's nice. Oh, Marami siyang man. control. Then 8. You see? Oh, wow. This is... Oh, yeah. They got 8 settings if you want to change it to 8 settings. Oh, that would be Wow, nice. didn't say that. Yeah, I didn't I say. didn't When I ordered, I know. didn't even know it's gonna be like that. Wow, cool. That's nice. It looks promising. Hopefully, it's nice when I hang it there. So, guys, I will update you pag nakahang na siya sa aming window. So, I'll see you later, guys. Guys, ngayon, itatry natin na i-install ito. Ilagay sa bintana. So, let's see kung ano mangyayari. Medyo sa tingin ko, mahirap siya dahil naka-tangle siya. So, kailangan isa-isahin ko siyang iunat. So, let's see kung ano mangyayari after natin siya ihang sa may bintana. Let's see. Ooh, look at that. That's nice. Loose. That's nice. Do you like that? Well, when we see it in the dark, it'll look It's really. nice, no? On the night Or time. should it? Well, No, I just leave it like that. It's off. What number is that? Oh no, it's just steady. no, put 7 on. Oh, there's one that is not lit. Shoot, no, they're all not. The small ones aren't lit. Yeah. Oh, that's nice. This is cool. You don't like it? No, I like when it does all the fans. Ito yung isang settings. Makikita nyo guys. So ngayon papakita ko sa inyo yung iba't ibang settings. So ito yung first one. Nakikita nyo. Yan siya. Yung ganitong settings na yung may yung big stars na go on and off yung kanyang ilaw. Yung pinaka lights niya actually. Yeah. So ito yung setting na yon. Then I have another settings. Yung steady lang siya. Pero ang nakikita ko dito may nag-go on, may nag-go off. See, like that siya. See, nag-go on, nag-go off siya, automatic. Tapos unti-unting naglilit, katulad yan. Ayan siya. Tapos yung big stars, okay, nag-off siya. Tapos, nag-on naman lahat. See? Off siya, then nag-on, nag-off. Automatic. Ay, ang galing. Ito yung isa sa mga settings. O, diba? Ang ganda. Ayan siya. Oh, yeah. Right? Then, ito naman yung patay sindi siya para lang tayong nasa nightclub, guys. Ito yung settings niya. Maganda rin, pero pag matagal na, masakit na siya sa mata. So, maganda din siya kung malayo sa'yo. Kaya lang medyo close yung sofa namin sa bintana. So, medyo
masakit siya sa mata kung tititigan mo. So, yan lang siya. Ito yung bet ko. Gusto ko yung steady lang. Ah, nag-off pala to. Hindi ko din alam na nag-off siya. See, nag-off, then nag-on. Akala ko steady siya. Tapos, mag-off siguro siya automatic again. Tingnan natin. Ayun, nag-off nga siya. Then, mag-on again. Oh, that's cool. Okay, check natin yung ibang setting. Ito na naman yung isang patay sindi. Pero iba naman yung style niya sa pagpatay sindi. Paakyat, pababa. Ayun siya. Nag-on and off din siya. Okay? Next. Ito yung bet ni Mark. Which is bet ko din. Gusto ko yung ganito lang. Hindi siya nakakahilo. Ito yung settings na para sa akin. Mas gusto ko. Ganyan lang siya. Steady lang. Kayo guys, ano yung gusto nyong settings? Pili lang kayo. para sa akin, ito yung maganda. 'Di ba? Hindi siya masakit sa mata kasi steady lang siya. Kaya, let's see kung lang guys. So, ito na yung stay natin ngayon. So, medyo padilim pa lang, pero binuksan ko na siya. So, sa tingin ko, ito yung gusto ko lang. Simple lang siya. I'm sure maganda to tingnan pag nasa labas ka. I'm too close, pero nagagandahan din ako sa kanya. Inoff ko lahat ng ilaw sa loob ng bahay. So, I think looks good. For me, looks good. Diba? Ayan siya. So, ayan siya guys. Ito yung bago nating Christmas light na nabili. So, makikita nyo. Ayan yung stars. Tapos, may paganyan siya yung maliliit na bombilya. Pataas, pataas. Tapos, sumunod na line. May maliliit na bombilya na naman. Tapos, maliit na star. Right? Maliit siya kumpara dito. Yan. Ganyan siya. See? Ganyan. Paakyat na naman. May maliliit na bombilya. Tapos, ganyan. Alternate na malaki at saka malaking stars. Yan siya. Ganyan, oh. Diba? Ang cute niya. Tapos, ito yung malaking stars. Ang cute. Nagagandahan ako. Simple lang siya, pero ang ganda. Yeah, ganyan siya, oh. Actually, tinanong ako ni Habi kung gusto ko nung multicolors. But sabi ko, mas gusto ko yata yung ganito lang. Yung simple lang ba? Isang kulay lang. Yan. Kasi sa Christmas light namin, iba-ibang kulay naman na yun, eh. So, okay na sa akin to. Ang ganda, diba? Tignan nyo, guys, oh. Simple lang. Pero nagagandahan talaga ako. Tapos, ang mura-mura lang nito. Di naman siya mahal. Ang mura lang, sabi nga ni Habi, hindi niya na-expect na ganito daw pala kamura to. Tapos, ang ganda-ganda. Kasi nga, diba, sabi ko sa inyo, hindi ako masyado bumibili sa online kasi hindi ako naniniwala minsan na baka mamaya hindi naman siya maganda kasi too good to be true. Pero to guys, so far, bet ko siya. Talagang gusto ko siya. Nasiyahan ako, nasatisfied ako. So, I guess this one is a thumbs up from Amazon. See? Ayan siya. Ayan. Ito na dito sa wall. Gagandahan ako kasi mo, yung star. Ang cute-cute. Kung titignan mo, napakasimple lang talaga niya, guys. Pero the way, yung nag-drape siya sa bintana, ang ganda tingnan. Gandahan ako sa kanya. Ayan, guys. So, guys, yan na yan. Yan ang ating finished product ng ating Christmas lights. Sana nagustuhan nyo. Nagustuhan ko. Talagang nagustuhan ko siya. So, guys, I think that's it. Thank you for watching. I'll see you on my next vlog. Bye!